Yes! Last day of the week na yung tanga mga hatag o brand new radio o isa sa akong bugas mga taga-turil pagos kina ang inyong mga radyo. Murang nga niyo? Security exposes and ordinance disposal at ang lugar upang Layo Battle nga yan. Tubukin nyo? Layo Battle nga yan. Idol kayo na ko na siya. Layo Battle nga yan. Radyoman, Leo Batulayan, Papa at Aremen. Layo Battle nga yan. Ako kini, Radyoman, Jenny Mamalyas. Tata, Aremen. Mga kasama. Niya kinapunta sa mga kasaguan, kawanggawan, o kawanganan. Ay, siap yung prato si Leo, lo. Yung Leo. Kadlo pa tayo eh. Pero ang magkasama. Ako sa kailang negative ang kami. Ano kayo na tao yung makalilisang ganyan. Yes, Mom, good morning. Ano sa'yo pangalan natin? Dito na ako sayang ka. Uy, naglanog yun. Ano? Dungog kaayo. Hila naman kakatuig na minag yung bigli si Ma'am. Ang dugay na ko namin si Pamina, mga 12 pa ako edad sa mga drama. Antod alas 4 sa hapon na maminaw. Wala, hindi ay siya nagdaho. Pero nakadungog ka. Oo, Nadaghan nagitagaan. Dagan na kayo gitagaan. Ano bata? Kasawang Maricel! Salamat sa iyo. Bagong radyo. Salamat Ikan sa kayo. sisi. Sisi. Tayo mo